Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ng kaibigan ni Ate Rose na si Dudong Pingas. Taong 1982, Dueñas, Iloilo. Itong mga panahong ito, merong saksakan ng yabang na kaibigan si Ate Rose na nakatira sa Kalinog, Iloilo. At yon ay si Dudong Pingas. Di naman sa pagiging OA pero saksakan talaga ng kahambugan itong si Dudong. Wala siyang kinakatakutan at sobrang tiwala niya sa sarili niya. May mga ibang tao na natutuwa sa ugali niya kasi iniisip nila nagbibiro lang eh. May mga ibang tao din naman na naiinis sa ugali niya kasi nga dahil sa asta niya. Ang trabaho nito ni Dudong, tagabantay sa tubuhan. May-ari ng tubuhan na yon, kamag-anak ng nanay niya. Siya ang naatasan na magbantay doon kasi wala naman siyang silbi sa bahay nila. Puro inom at gala lang ang ginagawa niya. Mainam din na nandito siya sa tubuhan na to dahil sobrang konti lang kasi ng mga tao doon. Tapos magkakalayo pa yung mga bahay-bahay. Sa hindi inaasahang pagkakataon, itong tubuhan ng tiyahin niya, inulan ng peste. Para sa mga hindi nakakaalam, ang numero unong namemeste sa tubuhan ay yung insekto na tinatawag na locust o balang sa Tagalog. Yan ang kumakain sa mga dahon ng puno ng tubo. Tapos magpapalipat-lipat yan kapag naubos na nila yung dahon ng isang puno. Mabibilis at malalakas kumain yan ng mga dahon. Ang kinakatakot pa nitong kamag-anak ng nanay niya, baka kasi lumipat sa maisan at palayan niya yung mga balang. Mamamatay ang mga mais at palay kapag doon sila napunta. Kaya talagang peste ang turing sa kanila. Bago pa lumala, ginawa na ito ng paraan ng kamag-anak ng nanay niya. Kaya naman wala nang gagawin itong si Dudong doon. Pinauwi na siya sa kanila. Nung nasa kanila na siya, balik na naman sa mga dating gawin niyang bisyo. Hindi na nakontrol ng mga magulang niya si Dudong. Hinayaan na lang din nila. Hanggang isang hapon, nagpaalam itong si Dudong sa nanay niya na magbabakasyon siya sa Dueñas kasama ng mga kaibigan niyang babae. 4 na araw lang naman sila doon. Bibisita lang yung kaibigan niya sa mga magulang nito. Kahit naman, pumayag o hindi yung mga magulang ni Dudong, wala rin silang magagawa. Siya pa rin ang masusunod. Para lang malaman ng tatay ni Dudong kung saan siya sa Dueñas, tinanong siya nito ng, Dong, saan ba kayo sa Dueñas? Sagot ni Dudong, sa Habsak, tay. Tanong ng tatay niya, Ano? Habsak? Di mo ba alam na delikado doon? Maraming namamatay doon eh. Huwag ka nang sumama. Natatawang sagot ni Dudong, namamatay? Wala yun, tay. Kwento-kwento lang yun eh. Maniwala ka dun. Sagot ng tatay niya, Ay, bahala kang bata ka. Basta kapag hating gabi na, wag kang maglalabas doon ha. Delikado doon. tumangu-tangu lang si Dudong sa tatay niya. Pero sa loob-loob niya, bakit naman kita susundin, tay? Sa gabi nga ang kasiyahan sa lugar na yun eh. Kinaumagahan, umalis silang magkakaibigan papunta sa Dueñas. 4 sila nun, 3 babae at nag-iisa siyang lalaki.
Meron kasing pinupormahan si Dudong sa mga yon. Kaya isang aya lang sa kanya, sama ka agad. Habang nasa biyahe sila, pinag-uusapan nila yung lugar na pupuntahan nila sa Dueñas. Ayon dito sa nakatira doon, talamak na talamak sa lugar nila na marami doong aswang. Yung mga kwentong bagat, dagit, salubong, sunod. Basta, lahat ng gawin ng aswang na alam ninyo, nangyayari doon sa lugar nila sa Dueñas. Yun nga, sa Habsak. Pero, iba na yung pangalan ng lugar na yan ngayon. Sa kalagitnaan ng kwentuhan, biglang natawa si Dudong sa usapan nila. Banat niya. Aswang? Ang tatanda niyo na, naniniwala pa kayo dyan. Pare-pareho tayong sa Iloilo lumaki. May nakita na ba kayong aswang? Wala, di ba? Oh, bakit ako maniniwala? Tinatakot nyo lang yung mga sarili nyo eh. Ang magandang gawin, pumunta tayo sa ilog ng hapon. Doon sa kinukwento mo. Di ba maganda doon? Sagot nung babaeng nakatira sa pupuntahan nila. Noon maganda doon. Pero ngayon kasi pinagbawalan na kami. Marami kasing namamatay doon. Tanong ni Dudong. Namamatay? Bakit? Dahil nalulunod? Malalim ba yung ilog? Sagot nung babae. Hindi. Nilapit ng babae yung mukha niya at nagsalita ng, dahil sa mga aswang. Hagalpak na naman sa pagtawa itong si Dudong. Talagang nakakainsulto yung tawa niya. Di na lang siya pinansin ng mga kababaihan. Pero yung dalawang babae, naniniwala talaga sa kwento. Ilang sandali pa, nakarating na sila sa Habsak. Maliit na baryo lang yon na merong iilang bahay. Medyo liblib din yung lugar. Nakarating sila doon ng saktong tanghalian. Pagdating nila sa bahay ng kaibigan nila, sinalubong sila ng nanay at tatay nito at niyaya na silang kumain. Habang kumakain, pinakilala sila isa-isa sa mga magulang nung kasama nila. Tuwang-tuwa yun dahil bibihira silang magkaroon ng bisita. Dala ng kahambugan nito ni Dudong Pingas. Wala nang intro-intro. Tinanong kaagad niya sa mga magulang ng kaibigan niya kung totoo ba yung mga bali-balita na maraming namamatay sa lugar nila. Ang bastos, di ba? Natigilan sa pagkain yung mag-asawa. Tapos ang sagot ng tatay sa kanya, Oo, totoo yun. Kaya pagsapit ng 4:00 ng hapon dito, nakababa na ang mga bintana ng mga bahay. Tapos wala nang lumalabas. May mga naiiwan man sa labas, yung mga magsasaka lang na nahuhuli sa pag-uwi. Pero yung mga residente dito, hindi talaga lumalabas pagsapit ng 4:00. Wala ka rin makikitang mga ilaw sa labas ng mga bahay. Nung narinig ni Dudong yan, mas lalo siyang naging interesado at tinanong niya kung anong meron at bakit 4:00 pa lang wala ng tao sa labas nila. Ang sabi sa kanya nung tatay, Dahil sa mga aswang. Walang pagdadalawang isip at bahid ng pagsisinungaling yung muka at tono ng pagsasalita nung tatay. Imbis na matakot,
para bang mas lalong ginanahan itong si Dudong. Pagtapos nilang magtanghalian, nagpaalam sila na papasyal muna sa ilog. Medyo malapit lang naman yun sa kanila, kaya pinayagan sila. Nung nasa ilog na, nagyaya yung babaeng taga roon na maglakad sila papunta doon sa bahay ng kaibigan niya. Maglakad na lang sila sa gilid ng ilog para makita nila yung ganda nun. Mga ilang minutong paglalakad pa lang, meron silang nadaanang kubo na bukas ang lahat ng bintana. Tapos sa gilid nun, may malaking kawa na walang laman. Pabirong nagsalita si Dudong ng, ayan o, yung bahay ng aswang. Hala, dyan niluluto yung mga parte ng katawan ng tao, sa kawa. Hagalpak si Dudong sa tawa habang palampas sila doon sa kubo. Siniko siya nung isang babaeng kasama niya at ang sabi nito sa kanya, "Dong, tingnan mo." Pagtingin ni Dudong sa gilid ng bahay, merong dalawang matanda doon. Isang lalaki at isang babae. Napakasama ng titig sa kanya. May hinihimas na aso yung matandang lalaki nang biglang parang lulusob yung aso sa kanya. Buti na lang at nahawakan kaagad sa leeg yun nung matanda. Ayon kay Dudong, iba ang aura nung dalawang matanda. Lalo pa nung nakatitigan niya ng mata sa mata yung matandang babae. Hindi niya alam pero nakaramdam siya ng konting pagkahilo. Pwedeng dahil sa amoy nung dalawang matanda o dahil sa init ng araw. Pero sobrang weirdo lang talaga nung pakiramdam niya nun. Bukod pa dyan, nakakatakot din yung itsura nung dalawa. Tuyot na tuyot yung mga balat. Sobrang iitim. Nagmamantika yung mga muka. Tapos yung mga mata nila, kakaiba. Para silang may mga hepa gawa ng dilaw yung kulay ng mga mata nila. Isipin nyo na lang, hindi naman gaanong dikit yung distansya nila, pero nakikita nila yung kulay ng mga mata. Matitingkad kasi yung kulay eh. Paglagpas nila doon, bigla na namang natawa si Dudong at nagwika ito ng, "Nakita niyo yung dalawa? Mga mukha silang aswang, no? Nakakatakot yung mga itsura. Para tayong kakainin ng buhay." Yung tatlo, natatakot na. Hindi sinasabayan kung ano yung trip niya. At tahimik lang sila. Itong si Dudong, walang tigil sa pagdaldal niya. Paulit-ulit yung mga sinasabi niya tungkol doon sa dalawang matanda. Ilang minuto pa ang lumipas. Nakarating sila sa bahay nung kaibigan nung kasama nilang babae. Tuwang-tuwa yung dalawa. Miss na miss nila yung isa't isa. Nung nakita ni Dudong yung kaibigan ng kaibigan niya, grabe siyang nahumaling dito. Dahil bukod sa maganda yon, ang kinis pa ng balat at ang lumanay ng boses. Pinapasok sila sa loob ng bahay nun para makapagmeryenda. Si Dudong, hindi mawala-wala yung pagtitig doon sa babae. Lumipat pa nga siya ng upuan para mas mapalapit siya. Habang kumakain sila ng meryenda, nakakahiya itong si Dudong. Ang dami niyang kinukwento na alam naman nila na hindi totoo. Yun bang pabibo siya doon sa babae?
Siya lang yung nagsasalita nun. Tahimik lang lahat na nakikinig sa kanya. Lumipas ang ilang oras. Ang sabi ng kaibigan niya, "Tara na, anong oras na eh? Ang sabi nila tatay, dapat nakauwi na tayo bago mag alas 4, di ba?" Maging yung kaibigan niya na pinuntahan nila, sinasabing umuwi na sila kasi nga delikado doon. Ang sabi na lang ni Dudong, "Babalik ako bukas ha." "Salamat." Ngumiti lang sa kanya yung babae at tumango. Nung naglalakad na sila pabalik, tansya ni Dudong, saktong alas 4 na yon ng hapon. Medyo maliwanag pa naman, kaya kita pa nila yung paligid. Ang ligalig niya nun. Kilig na kilig siya doon sa babaeng nakilala niya. Nang bigla siyang bumanat ng, "Oh, alas 4 na. Asa na yung mga aswang? Wala naman eh." "Aswang-aswang," sabi nung babaeng nakatira doon. "Hoy Dong, hinaan mo nga yung boses mo. Mamaya may makarinig sa atin eh." Maya-maya pa, nadaanan nila yung unang bahay na nadaanan nila. Yung may dalawang matanda. Sarado na ang lahat ng bintana ng bahay na yon at nakataob na yung malaking kawa. Ayan na. Iba na ang amoy ng bahay na yon. Sobrang lansa. Parang merong tumapong dugo yung amoy. Yung kapag dadaan ka sa palengke, yung mga kanal doon na may dugo ng baboy. Ganon yung amoy. Ang sabi nung babaeng nakatira doon, "Uy, naaamoy niyo yun? Tara na, tumakbo na kaya tayo." Ang sabi ni Dudong, "Anong takbo? Walang tatakbo. Di naman magpapakita yan eh. Kung totoo yung aswang, edi sana may nakasalubong na tayo. Alas 4, di ba?" Inaawat na siya ng mga babaeng kasama niya. Ang pangit na kasi nang lumalabas sa bibig niya eh. Paglagpas na paglagpas nila sa bahay nung dalawang matanda, merong malaking itim na aso ang nakaharang sa dadaanan nila. Hindi naman sa pagiging OA pero halos kasing laki ng barakong baboy yung aso na yon. Tapos galit na nakaabang sa kanila. Dito na nakaramdam ng takot si Dudong at nawala lahat ang yabang niya. Naglalakad na papalapit sa kanila yung malaking aso nang may narinig silang tawa sa gilid nila. Yung matandang lalaki yun, nakahubad at punong-puno ng langis ang buong katawan niya. Tawa lang ito ng tawa habang nagpapahid pa rin ng langis sa katawan niya. Nang bigla itong tumigil sa pagtawa at tinitigan sila ng masama. Yung malaking aso na nasa tapat nila kanina, nawala. Pero ando doon yung matandang babae. Nakahubad rin at puro langis ang katawan. Ang sabi nung matandang lalaki, "Wala na kayong pupuntahan. Halika kayo. Doon tayo sa bahay." Di na makakilos si Dudong dahil sa takot. Unang beses yun nangyari sa tanang buhay niya. Laking pasasalamat na lang nila nang merong nagsalita ng, "Nong, mga bisita ko ho sila.
Baka pwede silang makiraan. Yung tatay ng babaeng nakatira doon, sinusundo sila. Napatingin yung matandang lalaki doon sa tatay at ngumiti na lang yun. Lumapit yung matanda at meron itong ibinulong doon sa tatay. Matapos yan, pumasok na sa loob ng kubo nila yung dalawang matanda. Niyaya kagad sila nung tatay na umuwi. Pawis na pawis ito at maririnig mo sa boses niya na kabadong kabado siya. Wika nito, Dalian nyo! Dalian nyo! Bago magdilim dapat nakauwi na tayo! Si Dudong, walang ibang magawa, kundi sumunod na lang. Tulala ito at nanginginig. Nung makarating sila sa bahay, laking ginhawa ng pakiramdam nila. Pinagalitan sila nung tatay. Ang sabi nito, Di ba biling ko sa inyo, bago mag-alas 4 umuwi na kayo? Bakit di kayo nakikinig? Ang titigas ng ulo nyo! tanong ng anak niya. Tay, sino yung dalawang matandang yun? Ngayon ko lang sila nakita eh. Sagot ng tatay. Shh! Hindi pwedeng banggitin yung pangalan ng mga yon. Habang nag-uusap sila, bigla na lang nakaramdam ng katikati sa katawan yung isang babae. Kamot ito ng kamot sa likod niya. Kakakamot niya. Unti-unting humapdi yun. Hanggang sa hindi na niya kinaya yung hapdi. Ang sabi niya parang sinusunog yung likuran niya. Inangat niya yung damit niya para ipakita kung ano bang meron sa likuran niya. Lahat sila gulat na gulat. Dahil merong malaking hiwa yung likod niya. Mula sa batok, pababa hanggang sa balakang niya. Natakot yung tatay dahil sa nakita nito. Ayon sa kanya, minarkahan yung babae na yun ng mga aswang. Nagbilin yung tatay sa asawa nito na simulan na nilang magsaboy ng asin sa paligid ng bahay nila. Dahil alam niyang pupunta yun doon sa bahay nila para manggulo. Lahat sila gumagalaw. Maliban kay Dudong. Nakaupo lang siya sa isang sulok. Tulala. At hindi pa rin makapaniwala sa nakita niya. Unang beses niya kasing makaramdam ng ganun. Hindi niya matanggap sa sarili niya. Pero ilang minuto lang ang lumipas. Bumalik sa dating ugali niya si Dudong. Pinakalma lang pala niya yung sarili niya. Pero ang totoo, hindi pa rin siya naniniwala sa mga aswang. Kahit harap-harapan na niya itong nakita. Umingay na naman siya. Ang dami na naman niyang sinasabi. Medyo napikon na yung tatay sa kanya. At ang sabi nito, kung talagang hindi ka naniniwala at hindi mo kayang respetuhin yung paniniwala namin, subukan mong lumabas ngayon. Yan yung mga gusto ni Dudong, yung hinahamon siya. Walang pagdadalawang isip, lumabas nga si Dudong. Sobrang dilim nun sa buong paligid. Tanging liwanag lang ng buwan ang nagsisilbing liwanag niya. Naglakad-lakad si Dudong sa labas nun. Paikot-ikot siya habang nagsisisigaw ng, "Wala nga! Wala yung mga sinasabi nyo!" Nang bigla na lang, meron siyang nakitang 3 malalaking anino ang nakatayo malapit sa kanya. Hinihintay ni Dudong kung gagalaw ba yung mga yon o hindi. Nakatitig lang siya.
Gumalaw yung isang nasa kanan. Paggalaw nun, biglang alingasaw naman yung napakabahong amoy. Pagkurap niya, nawala yung natitira pang dalawa. Hinahanap ni Dudong kung saan pumunta. Nakakarinig siya ng boses na pamilyar sa kanya. Tinatawag siya nun. Parang yun yung boses ng kaibigan niya. Yung magandang babae na pinuntahan nila. Dahan-dahan din siyang nakarinig ng paghinga mula sa likod niya. Kasabay ng bawat buga ng paghinga nun, umaalingasaw din yung baho at langsa. Walang pagdadalawang isip. Tumakbo si Dudong pabalik sa bahay habang sumisigaw ng, "Tulong! Tulungan niyo ako!" Ramdam na ramdam ni Dudong na merong tumama sa kanang tenga niya at merong dumampi sa likod niya. Ligtas namang nakatakbo si Dudong papunta doon sa bahay. Pagpasok niya sa loob, tilian lahat ng babae. Ultimo yung tatay na taranta nung nakita siya. Agad na tumakbo yun papasok sa kwarto nila at kumuha ng tela. Nagmamadaling lumapit sa kanya yung tatay at dinampi nito yung tela sa kanang tenga niya. Pagdampi nung tela, may naramdaman si Dudong na sobrang sakit. Ang sabi niya, "Ah! Aray! Aray! Ano ba yan?" Ang sabi nung tatay, "Shh! Huwag ka nang maingay. Doon ka. Diinan mo yung tela." Sinarado kaagad nung tatay yung pintuan ng bahay. Pag-upo ni Dudong sa mesa, sumigaw yung isang babae ng, "Sa likod ni Dudong! Tingnan nyo!" Pagkita nila, merong malalim na hiwa si Dudong sa likuran niya. 4 na malalalim na hiwa. Grabe din ang pagdudugo nun. Ayan na. Nung nilalanggas na lahat ng sugat niya, iyak siya ng iyak dahil sobrang sakit. Tapos ang hindi niya alam, wala na pala yung kanang tenga niya. Naputol yon nung aswang. Buong gabi ang ingay nila nun. Takot na takot sila. Tapos yung nanay, walang tigil sa pagsaboy ng asin kapag meron siyang naririnig na kumakalampag sa paligid ng bahay nila. Si Dudong naman, hindi mapigil sa kakaiyak. Kasi ang sakit talaga eh. Isipin nyo na lang, naputulang ka ng isang tenga, tapos may malalim ka na mga kalmot sa likod na nilalanggas. Nakaraos naman sila ng maayos nung gabing yon. Lahat din ng sugat ni Dudong naging maayos. Kinaumagahan, hinatid kaagad sila nung tatay papauwi sa kani-kanilang mga bahay. Kinausap din ng tatay yung mga magulang ni Dudong tungkol sa nangyari sa kanya. Maski ang mga ito, paniwalang paniwala sa kwento dahil alam nila na lungga talaga ng mga aswang yung lugar na yon sa Dueñas. Awang-awa yung mga magulang ni Dudong sa kanya. Pero nang dahil sa karanasan na yan, nag-iba na ang takbo ng pamumuhay ni Dudong. Bukod sa naging pingas na ang palayaw niya sa lugar nila, kinain niya rin yung mga katagang sinabi niya sa mga aswang na, "Bakit ako maniniwala?" Okay, opinyon ko sa kwento. Paulit-ulit na eh. Paulit-ulit ko nang sinasabi sa channel ko na respeto lang sa paniniwala ng ibang tao.
Hindi nyo naman ikakamatayan kung irerespeto nyo. Okay lang na hindi kayo maniwala. Okay lang din na hindi kayo sumunod. Pero yung babastusin nyo at maghahamon pa kayo? Aba, ibang usapan na yan. Pag-isipan nyong maigi. Ang pinagtataka ko lang sa takbo ng kwento, parang kilala na ng mga taga doon kung sino yung mga aswang, di ba? Tapos bakit hindi pa rin nila iniiwasan yung lugar? Pwede naman silang lumipat na eh. Di ba? Pero alam kong merong malalim na dahilan kung bakit ayos lang sa kanila na kapitbahay nila mga aswang. Parang doon sa mga dati ko ng kwento, may mga kapitbahay silang aswang na alam nilang aswang pero ayos lang sa kanila. Katwiran nila, hindi naman sila inaano. Nakakatakot lang yung mga marka-marka. Buti talaga nabuhay sila nung gabing yun, no? Yun nga lang, napakasakit ng naging karma ni Dudong Pingas. Solid yun. Pero kayo, kung may opinyon kayo sa kwentong ito, i-comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.